Hi Lalabs! Welcome back to my YouTube channel. So, hindi ko to ipopost or hindi ko to i-upload para magyabang kung ano man yung na-achieve ko, kung ano man yung nangyari sa akin. But, i-upload ko to or i-share ko to sa inyo para meron din kayong inspiration or meron din kayong talagang mapanghahawakan or proof na talagang effective tong ginawa kong diet. So, ito na nga, finally magagawa ko na or ma-share ko na sa inyo yung weight loss journey ko na sobrang imposible. Na hindi ko rin ine-expect na talagang maa-achieve ko. Na hindi ko pa siya totally na-achieve talaga. Pero, alam mo yun, yung talagang meron ka ng nakitang resulta. So, guys, just keep on watching. Yan, so dito sa video na to, as you can see, makikita nyo dito sa video or Ayan, so makikita nyo dito sa video na to yung before and after ko mag-diet. Ano ba? Hindi ko na alam sinasabi ko. Ngayon, bago tayo magsimula, gusto ko muna makipagkwentuhan sa inyo. So, nalulungkot ako kasi nasabay yung lugar namin dun sa mga ma-extend yung enhanced community quarantine hanggang May 15. So, sobrang nakakalungkot. Sobrang hirap gumawa ng content kapag nasa loob ka lang ng bahay, hindi ka makalabas. Ang hirap pala ng indoor vlog. Or ang hirap pala magawa ng indoor video. Pero pagkatapos nitong quarantine, marami na akong mga naisip na pwedeng i-upload dito sa channel ko kasi ipupush ko na talaga to. Kasi gusto ko lang din i-share sa inyo na kapag may pangarap kayo, huwag niyong antayin yung pangarap yung lumapit sa inyo. Dapat kayo yung gumagawa ng way para ma-achieve niyo yun. So, huwag niyo rin sasabihin kapag nangangarap kayo na hindi nyo kayang gawin yung isang bagay na yun. Huwag nyo sasabihin hindi nyo kayang gawin unless nasubukan nyo na. Mas okay para mas katanggap-tanggap pang nasubukan mo muna siya bago mo nasabing hindi mo talaga kaya. No? So, yung mga dumadating na mga eklabush, na mga pangda-down sa'yo, na mga naririnig mo, gawin mo yun as motivation para magawa mo yung, or ma-achieve mo yung goal mo. So, sa pag-aabot ng pangarap, lahat naman tayo may pangarap, di ba? Sa pag-aabot ng pangarap, huwag mong antayin yung pangarap yung lumapit sa'yo. Kaya na sinabi ko kanina, hindi yan yung kusang lalapit sa'yo. Ikaw yung gagawa ng paraan para makuha mo yun. So, ito na. I-share ko sa inyo yung weight loss journey ko na marami din sa mga kaibigan kong gustong i-share ko to para din dun sa mga nagbabalak mag-diet or sa mga nagbabalak magpapayat or mag-lose ng weight. Sana pagkatiwalaan nyo ako dito, no? Kasi legit talaga to, guys. Effective talaga tong ginawa ko. So, wala kayong ibang gagawin kundi magtiwala sa sarili nyo kasi wala kayong ibang kakampi dito, no? So, ito na. Kapag magda-diet ka, bibigyan ko muna kayo ng tips, no? Kapag magda-diet ka, huwag ka mag-share sa mga barkada mo na nagda-diet ka. Kasi ang tendency niya, ng iba, ida-down ka, na wala ka ng pag-asang pumayat. So, mas lalo ka lang may madi-discourage na gawin yung bagay na talagang gusto mong ma-achieve. So, ito yung story kung bakit ako tumaba. So, syempre, bago ko i-share sa inyo kung bakit ba ako nagpapayat, kailangan ko muna magkwento. Dumating kasi ako sa point, sa mga barkada ko, alam nyo to, na talagang dumating ako sa point na nagka-problema ako, tapos wala akong ibang magawa kundi maglibang. So, kasama na sa paglilibang yung mga eklabush na kumakain, umiinom. So, huwag nyo naman sana akong i-judge. Pero, sabi ko nga, diba, sa last video ko, kanya-kanya discard ito kung paano haharapin yung problema. So, nung time na yon, syempre, naglilibang yung tao. So, hindi ko napapansin na grabe, tumataba na pala talaga ako. Akala ko noon, sinasabi lang nila sa akin kasi noon pa man, sanay na talaga akong tinatawag akong mataba. Kahit hindi pa naman talaga ganon. Ano ba? Kahit hindi pa naman pala talaga ganon kataba. Alam nyo yon, kasi normal na talaga sa akin na malaki ang pisngi ko and malaki ang braso ko. Pero, nung time na yun, hindi pa naman pala talaga ganon, sobra kalala. So, ngayon, yung talagang last na tumaba ako, yun pala talaga yung seryosong taba. Masyado akong naglibang and masyado akong in-enjoy yung sarili ko. Kaya pati yung katawan ko napabayaan ko na. Pero hindi ako nagre-regret. Wala akong pinagsisisihan doon. Kasi, nung mga time na yun, tumaba man ako pero naging masaya ako. Tumaba man ako pero marami akong mga mas na-experience na hindi ko malilimutan sa buong buhay ko. It was katapusan ng October 2019.
nag-decide ako na magpapayat na, yung seryoso na. Kasi parang nung time na yon, yung moment na yon, dun ko na feel yung freedom na, dun ko na feel na bakit kaya hindi ko naman bigyan yung sarili ko ng chance para mag-restart ulit ng panibago. Para hindi na lang puro naririnig ko yung antaba mo na, anong ginawa mo, anong nangyari sa'yo, para ka ng nanay, something na gano'n, di ba? Ang pagbabody shame is parang nakakabawas talaga ng self-confidence. And masasabi ko rin talaga na talagang bumaba yung confidence ko dahil sa mga sinasabi sa akin ng iba't ibang tao. So, hindi mo lang ipapakitang parang nasasaktan ka, pero deep inside, pag mag-isa ka na lang, sakit, no? Kasi, alam mo sa sarili mong dati hindi ka naman ganun kataba. So, yun, gumawa ako ng paraan. So, ako na yung naghanap ng solusyon dun sa problema ko. Siyempre, wala naman talagang ibang magiging, di ba, magiging sagot. And wala naman talagang magiging solusyon, kundi tulungan mo yung sarili mo para matapos yung problema yun. Or sabihin natin hindi problema, yung insecurity na yun. So, yun na nga, katapusan ng October, nag-start na ako mag-lesson ng rice. Nilalayuan ko na yung mga bagay na hindi talaga pwedeng kainin. And then, saktong November 1, may gig kami noon. Naalala ko may gig kami noon sa Matnog. Shout out sa banda ko, kila Mike. Hi Mike. So, papunta kaming Matnog kasi meron kaming tutugtugan doon. And then, pinagtitripan pa nila ako ng taba-taba ko na. So, hinahayaan ko lang kasi nag-start pa lang talaga ako nun mag-diet. So, November 1 ako nag-start mag-diet. And then, meron ako sa kwarto kong mga list ng mga pagkain hindi ko pwedeng kainin. And then, nilagay ko din dun kung ano yung starting weight ko bago ako mag-diet. So, yun na nga, nag-start ako ng November 1. And then, every week, may napapansin akong changes. Kahit yung mga kasama ko sa bahay, sila mami, yung tita ko, talaga may napapansin akong changes. Pero hindi ko muna yun pinapansin. Kasi hindi pa yun yung goal ko eh. So, hindi pa ako nag-stop. Hindi ko hinahayaan na yung mga puri na naririnig ko is gagawin kong rason para itigil ko na kasi napansin kong meron ng resulta kaagad. So, mga first 2 weeks is napansin ko talagang as in, nagbawas ako ng timbang. Pero hindi pa ako na nakakapagtimbang. And then, nung magwa 1 month na, November 23, nasuot ko na yung mga damit na hindi nakasya sa akin. So, sobrang tuwa ko kasi nung sinuot ko yung dress na yun, parang feeling ko, naging confident talaga ako na parang ang taas-taas ng confidence ko na, my gosh, hindi ko ine-expect na bababa ako ng, parang lumiit ako ng ganun. Pero hindi naman talaga yung sobrang liit, guys, ha. Yung sakto lang, yung parang hindi mo ina-expect kasi dati talaga noon, as in, papakita ko sa inyo yung picture. Kasi dumating talaga ako sa point na naiinis na ako kasi yung mga damit hindi ko na masuot. Kung makaka-relate man kayo, naku po, talaga, as in nakakapikon kasi yung pantalon ko, hindi nakasya. Yung mga damit ko, yung mga shirt ko, as in patagal ng patagal, pa-fit ng pa-fit sa akin. And nakakairita kasi kapag may mga gusto kong puntahan, halimbawa magsusot ako ng damit, para ka ng, alam mo yun, yung, basta iba talaga yung pakiramdam. Bago mag-end yung November, nagtimbang ako and sobrang na-shock ako kasi hindi ko ine-expect. Hindi ko ine-expect na mag-ganon yung makikita ko. Pero alam ko na nung katapusan ng November is pumayat na ako. Hindi pa totally payat, hindi pa ganon yung goal ko, pero alam ko talaga nagbawas na ako, and which is nakakatuwa kasi sobrang grabing struggle yung na-feel ko nung nagsa-start pa lang ako mag-diet. Kasi, syempre, bawal yung rice, bawal yung noodles, bawal ang patatas. Ang daming bawal. And, ang pinaka-masakit pa dito kasi, yung mga bawal, yung mga paborito mo. Ito, ang masasabi ko lang na key para talagang ma-achieve mo yung pagda-diet. Disiplina sa sarili. Kasi kung wala kang disiplina sa sarili mo, wala, mahihirapan ka din. Ang starting weight ko is, ito, ipapakita ko sa inyo yung picture ko nung hindi pa ako nagda-diet. And then, ito pala yung first day ng pagda-diet ko. And ito, yung pang 1 month na resulta. Diba? So, sobrang nakakagulat. Kasi, from 62 to 54 in 1 month, as in real quick, and na-shock ko ng sobra kasi hindi ko ina-expect. Like, noon iniisip ko lang imposible nang pumayat ako, imposible nang bumalik ako sa dating katawan ko. Pero alam nyo guys, nung na-achieve ko yun na 54, hindi pa rin ako nakontento. Kasi hindi talaga yun yung weight, yung goal ko sa timbang. Ang problema ko na nung nag-quarantine, yung quarantine, kasi syempre nasa bahay ka lang, wala, sobrang boring, wala kang ibang magawa. Parang feeling ko palagi akong gutom. So, hindi ko maiwasan kumain ng mga bawal. Pero, nililimit ko pa rin yung sarili ko. Pero ngayong quarantine, alam kong talagang
may nadagdag sa timbang ko. Pero it's okay kasi dinidisiplina ko ulit yung sarili ko para bumalik ulit sa pagda-diet. So, huwag kayong matatakot guys. Kung may mga nagbabalak man mag-diet sa inyo, ang pinaka-perfect na araw para gawin yun is ngayon. Ngayon pa lang, simulan nyo na. Bakit nyo pa ipagpapabukas kung pwede nyo naman simulan ngayon, di ba? So, walang schedule sa pagpapapayat. So, itong mga shinare ko sa inyo is, ito na kasi yung magiging last video ko dito sa channel ko na parang nasa isang lugar lang. Pero meron din na iba, pero hindi yung, kasi yung last 2 videos na in-upload ko, yung tips sa love and kung paano ba mag-move on is masyadong seryoso. Like, hindi ako sanay, kaya parang medyo naninibago ako na parang, ano ba, parang may kulang kasi gusto kong mag-ingay, gusto kong makita yung pagiging makulit ko sa inyo, pero hindi ko pa siya magawa. Wala pa akong masyadong makausap or makasama dito sa vlog ko na makulit din. So, marami kaming ipopost ni Jay ng mga reserved video. So, hindi pa naman talaga ako totally payat, guys. Lalo na ngayon, na alam ko dumagdag na naman yung timbang ko. And another, last advice, kapag ako, ginawa ko kasing motivation yung pagbibili ng mga crop top. Nakita ko rin siya, alam mo, natuwa din ako kasi nakita ko siya dun sa video ni Ate V. Cortez na nag-share siya na ang ginawa niyang motivation is bumili siya ng mga crop top para mas lalo niya pa mapag-igihan or mas lalo pa siyang ma-push na mag-diet. Ganun din kasi yung ginawa ko noon. Upload ako na mag-upload dito sa channel ko ng mga pagkain kinakain ko sa diet ko. Yung mga recipe sa mga low carb diet, yung mga low carb foods. Mag-shoot ako and i-share ko yun sa inyo para may guide kayo ng mga lulutuin nyo sa bahay nyo. Sana nagustuhan nyo tong video na to and give this video a like, and then kung may mga suggestions man kayo, mag-comment po kayo, and then huwag nyo kakalimutan mag-subscribe kung hindi pa man kayo nakakapag-subscribe. Sana na-inspire din kayo mag-diet kung may mga nagbabalak man sa inyo and nahihirapan na magbawas ng timbang kasi normal talaga sa mga babae yung ganun, especially dun sa mga babaeng irregular. Yung mga irregular na babae, yun yung mostly mabilis tumaba. Bye! See you on my next video. Love!